Earn more than $20 per day, 1,000 pesos plus, gamit lang ang phone, free time online job, get hired easily, text-based job. Hi guys! Easy freelancing jobs ba ang hanap nyo? Well, today we are going to share with you how to make money online and earn more than $20 per day, 1,000 pesos plus, gamit lang iyong mobile phone. This is one of the best side hustles for college students ngayon, lalo na't lahat tayo ay nangangailangan talaga ng extra income pandagdag gasto sa pag-aaral natin at ganoon rin sa gastusin sa bahay. Proven and tested po ito guys at pwedeng-pwede sa kahit na sinong may gusto. Ikaw man ay college student, nanay, tatay o kahit na sino pa basta't may free time ka. Ang trabahong ito ay swak na swak para sa iyo. This is the best way to make money online today, kung kaya't huwag niyo po ito i-miss. Bago tayo magsimula, please like and subscribe to our YouTube channel para makapanood ng iba't ibang home-based jobs and anything na pwede nating pagkakakitaan online. So stay tuned and don't forget to turn on the notification bell to keep you updated for our new uploaded videos. Ang trabaho po na pag-uusapan natin today na maaaring makatulong sa atin to earn more than $20 per day o mahigit 1,000 pesos na gamit lamang ang ating mobile phone ay ang pagiging isang text-based tutor sa Course Hero. Isa pa po sa kagandahan ng trabahong ito, bukod sa pwede siya para sa lahat, free time online job lang din po siya kung kaya't pwedeng-pwede mo siyang gawin sa mga oras na wala ka nang ginagawa. Kaya naman, make sure to watch until the end of the video upang makuha talaga natin lahat ng information na kailangan para tayo po ay makapagsimula ng kumita ng pera kahit nasa bahay lamang tayo. What is Course Hero? Ito po ay isang online learning platform na mayroong more than 20 million course-specific documents shared by a community of students and educators. Kapag tayo po ay nag-a-apply dito bilang isang tutor, meron pong requirements na dapat nating isubmit. Basic requirements lang din po ang kailangan nila, kung kaya't medyo madali lang talagang makapasok dito. Una ay kailangan mong mag-submit ng grades mo. Kahit ano basta makita lang nila na ikaw ang nakapag-aral kasi syempre ang trabaho natin dito ay isang tutor. Dapat alam din natin yung ituturo natin sa mga estudyante. Pangalawa, kailangan mong mag-submit ng isang valid ID pero huwag kang mag-alala dahil tumatanggap din sila ng school ID. Pero kung meron ka namang government ID ay mas maganda rin kung yun na lang ang ipapasa mo. At ang huling gagawin mo naman kapag ikaw ay nag-apply ay kailangan mo lang sagutin ang 10 tanong na ibibigay ni Course Hero. Madali lang din naman ang mga tanong nila dahil tungkol lamang ito sa kanilang rules and regulations na mababasa mo naman at saka true or false lang din ang mga tanong kaya't napakadali lang talaga. Ang maganda pa dito ay hindi kailangan graduate ka talaga ng isang kurso. Ang hinahanap lang nila ay expertise sa isang subject. Example, magaling ka sa English. Yun yung subject na ituturo mo sa mga estudyante. Ganun lang kasimple guys ang requirements nila. Hindi na masyadong stricto pa at komplikado. Punta naman tayo kung saan ba pwede makapag-apply bilang isang tutor sa Course Hero. Unang-una nyo pong gawin ay pumunta lamang po kayo sa kanilang website sa www.coursehero.com at mag-sign up sa kanilang page. Pagkatapos nyo naman pong mag-sign up ay pindutin nyo lamang po ang Become a Tutor. Siguraduhin nyo pong mapipindot nyo ang Become a Tutor kasi sa Course Hero kapag nag-sign up ka at nag-sign in ka agad, aakalain ng page nila na student ka na magtatanong lamang. Kaya huwag yung student account ang gawin natin, yung Become a Tutor mismo. Dito kasi mostly nagkakamali ang marami kung kaya't hindi na makapag-proceed sa application process nila. So make sure yung Become a Tutor ang mapipindot natin para tuloy-tuloy ang ating application process. Yun lang po guys ang kailangan natin gawin para makapag-apply bilang isang tutor sa Course Hero. Pagdating naman sa technical requirement, kagaya nga ng sinabi namin kanina, pwedeng-pwede pong gumamit ng mobile phone sa trabahong ito. Dahil ang Course Hero din mismo ay mayroong application na pwede nating ma-download sa ating mga mobile phone. Kung ayaw nyo namang mag-download ay pwede din naman tayong pumunta na lamang sa kanilang website gamit din ang ating mobile phone at doon na lamang gawin ang ating trabaho bilang isang tutor. Sobrang convenient po talaga ng trabahong ito, lalong-lalo na sa mga college students na kasalukuyang nag-aaral pa lamang na walang magamit na laptop o computer. At maging sa mga home-based nanay na gustong magka-extra income. This is really one of the best ways to make money online with easy way. Kaya naman, kung sa tingin mo ay bagay sa iyo ang trabahong ito, mag-apply na kayo guys para meron naman tayong extra income at makatulong na rin sa araw-araw nating gastusin. Hindi na biro yung 1,000 pesos per day. Malaki na rin yun. Mahirap nang makahanap ng trabaho nag-o-offer sa iyo ng ganun kalaking sweldo sa panahon natin ngayon. At guys, malalaman naman natin kapag na-hire tayo bilang isang tutor ng Course Hero dahil makakatanggap po tayo ng message nila via email.
At isa pang good news, bago pa namin makalimutan, wala nga po palang kahit isang interview sa application process ninyo. Yun yung maganda kasi minsan ayaw natin ng mga interviews na yan. Kapag natapos kang mag-submit ng lahat ng requirements mo, agad ka makakatanggap ng notification na nagsasabing your application is being processed. Wait until 3 to 5 business days. Sa loob po ng 5 araw ay makakatanggap na rin kayo ng email nila kung natanggap ba kayo bilang isang tutor. Kapag ikaw naman po ay na-hired, agad ka makakapagsimulang magtrabaho. Sasagutin mo lamang ang mga tanong ng iba't ibang estudyante sa buong mundo. Basic questions lang din naman. At syempre, yung subject na magiging tutor ka ay marunong ka rin naman. Kahit magiging madali lang din para sa iyo ang sumagot ng mga katanungan nila. Pwede rin naman pong all categories ang pipiliin ninyo kung sa tingin nyo kaya nyo namang sagutin lahat kagaya ng English, Math, Calculus at iba pang subjects. Sa Course Hero po kasi ay paunahan din ang sagot. Halimbawa, nasagot na ng isang tutor ang tanong na napili mo. Hindi mo na pwedeng sagutin yon at maghahanap ka na lang ulit ng mga tanong. Kung nagtatanong naman po kayo kung paano tayo sasagot kapag Math o Calculus ang sasagutin natin, pwede po kayong gumawa ng solution ninyo sa isang papel. Picturean nyo lang at i-upload ang solution ninyo doon sa answer portion. Lalagyan nyo lang din ng mga sulat kung paano nyo yun nagawa para naman mas maintindihan ng mga estudyante. Ang maganda naman dito sa Course Hero ay hindi mo kailangang sagutin talaga lahat ng questions na mapupunta sa iyo. Halimbawa, kapag nakatanggap ka ng mga tanong na hindi mo talaga alam ang sagot, pwede mong i-skip ang mga ito at makakatanggap ka ng ibang set of questions na naman. So sobrang dali lang po talaga. Hindi po tayo mape-pressure sa mga tanong dahil sasagutin lamang po natin yung mga kaya nating sagutin. At syempre, dahil may Google tayo, pwede po tayo makahanap ng mga sagot sa internet, pero make sure lang na hindi mo kopyang-kopya talaga ang sagot sa internet dahil malalaman din ng Course Hero ang mga sagot mo at baka malagay ka sa probation, meaning hindi ka makakatanggap ng mga tanong at kung walang tanong, wala ring sweldo. Bawal ang plagiarism sa Course Hero dahil gusto po nilang matuto talaga yung mga batang nag-enroll sa klase. Maaari ka ring matanggal sa trabaho kapag inulit-ulit mo ang violations na ito. Kaya naman, make sure to make your own answers at hindi lang puro kopya sa internet dahil ang mga estudyante mo rin ay pwedeng mag-rate sa iyo kung helpful ba ang mga sagot mo sa kanilang mga tanong o hindi. Pero kahit walang rate, bawat tanong na nasagot mo, may katumbas po na bayad yung galing sa Course Hero. So basically, per question yung magiging sweldo ninyo at ang base price naman nila ay $3 per question. Pero isa pang good news dahil ang mga estudyante ay pwede ring magbigay sa iyo ng pera kapag nagustuhan ka nila bilang isang tutor. Yung ibang tutor dito ay nakakatanggap ng $15 o higit pa. Dagdag income na rin yon sa araw-araw na mga needs mo. Siguraduhin nyo lamang na kapag kayo ay natanggap bilang isang tutor sa Course Hero, hindi po ninyo basta-bastang sinasagot ng mali-mali ang mga tanong ng mga estudyante dahil si Course Hero ay mataas din ang standards at maaaring malagay ka sa probation o ang worst ay matatanggal pa sa trabaho kapag puro mali ang mga sagot mo. Kahit naman sa lahat ng trabaho ay kailangan talaga nating ibigay ang best natin para naman maging blessing din tayo sa kumpanyang pinagtatrabahuan natin. Punta naman tayo sa mode of payment ng Course Hero. Matatanggap nyo po ang inyong sweldo via PayPal at instant payment po ito. Once nag-request kayo ay agad na papasok ito sa inyong PayPal account. Ang minimum withdrawal naman ay $20. So that means $20 pataas lang yung pwede mong ma-withdraw. Ang pinaka nagustuhan namin sa trabahong ito guys ay pwede mo siyang gawin sa free time mo. Kahit bago ka matulog ay pwede kang mag-open ng inyong Course Hero account at sagutin ang mga tanong ng mga estudyante. So pwede talaga ito sa lahat ng gustong magka-extra income kahit nasa bahay lamang at kahit mobile phone lamang ang gamit ninyo. This is a very good opportunity na sayang naman kung hindi natin kukunin. So that's it for today guys. We hope na marami kayong natutunan sa video natin ngayon kung paano makapag-apply bilang isang tutor sa Course Hero at kumita ng mahigit 1,000 pesos per day. Sana rin ay nakatulong kami sa inyo at nakapagbigay ng magandang ideas para magka-extra income pa gamit lamang ang ating mobile phone. For more related videos, please check out our description and click on the link below. Please don't hesitate to ask kung meron man kayong mga tanong. Just leave it on the comments section at susubukan naming sagutin lahat ng katanungan ninyo. Thanks for watching and see you in our next video. God bless!